Malakas ang suporta ng mga botante sa mga kandidato ng Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD sa iba't ibang electoral races sa Albay ayon sa pinakahuling survey ng Pulse Asia na isinagawa noong April 1 hanggang April 10, 2025. Sa labanan para sa pagkagobernador, nangunguna si Albay 2nd District Representative Joey Salceda na may 47% na suporta mula sa mga botante. 17 puntos ang lamang niya laban sa kanyang mahigpit na kalaban na si Noel Rosal ng PDP Laban na may 30%. Ang kanyang running mate na si Diday Co ay nangunguna rin sa pagka-vice-gobernador na nakakuha naman ng 36% voter support, habang ang kanyang katunggali na si June Alegre ay nakakuha lamang ng 20% na suporta. Nangunguna rin ang congressional bets ng Lakas CMD sa 3 distrito ng Albay. Sa unang distrito, nangunguna si Congressman Jill Bongalo na may 38%, habang ang kanyang mahigpit na kalaban na si Tabaco City Mayor Crisel Lagman ay nakakuha ng 36% na voter support. Sa ikalawang distrito, muling nanguna si Christopher Kitoko na may 46% na nakuhang suporta mula sa mga Albayano, kung saan lamang siya ng 21% kay Kaloy Loria ng PDP Laban na nakakuha lamang ng 25%. Sa ikatlong distrito naman, nangunguna si Pulangi Mayor Adrian Salceda na may 54% voter support, habang 30% lamang ang nakuha ni incumbent 3rd District Representative Didi Cabredo. Samantala sa labanan para sa pagkaalkalde sa Legazpi City, nangunguna rin ang Lakas CMD bet na si Cap Hisham Ismail na may 43% support na mas mataas ng 10% sa katunggali nitong si G. Rosal na may 33%. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.